Ang karami ang makala ka na ayuda maun. Wala kang kalmao. Ay, kayo. Tumay ko na tayo ko ah. Kamuntar ko, di mo na mausarata. Hey! Ang buti pangyasaam kung tar. Yan lang. Bade, kaya kayo puso na to. Apay, masulot na mamami nata ka mangipon mo. Wan! Yan lagi. Katay na na. Kabaya ata ano kasta. Oh, pura ko babae. Taka. Kay, lalaki yata. Dabuto na. Okay. Sino ka lang? Ay, kinala ko day. Pakilambay mo doon alam. Kaya pagkatigid din, nay, natay. Ito na alam, try. Bilang. Ito kung pare mata. Paparay tayo ako. Tapong ka ni bagat ko. Ini mo bagay tinay sulto mo na tayo sa bangong tinay. Uy, iadubo tayo ato yung namaga, nay mas. Ura day. Hindi na. Sigling ako, 5 kilo. Kasangay. Gur ka adto tinay tayo Kuwan ni, pati yung makapagpang na kita ako na pa mo pinapardakan. So ati nala ni. Bilangan man na daw. Kado re, mati bilang. Tudo nga na. Nagpapasi mo yung nalaman, hindi ka lang makasin ito ni. Malubusan mo yung babasay. Kumakbil pa ay. Ito, mabali na ta. Ano kayo? Natin. Pasik mo tinagpusan tayo eh. Kano ida? Taw. Hindi ka na mo. Nagtakli, bisukul tayo sangat. Yung katartalan tayo. Ako puta din ah. Sabi, nagbidda-bidda lang. Puta Nagbidda-bidda din. pahilain mo eh. Hoy, naku puta din. Ang buti ng unay. Igisa tayo ito ko. Laya. Hindi mo makikita kita ni gata dun eh. Tumpaw da ni eh. Natin mo gaman ay. Hey, nay, bunar. Pulang. Yapit kayo pa lang, kutkuturong kayo. Palitan sila. Kita kayo ana. Pipinatak talatik ta na. Sabitan nila lang. Ure na puskul ti kudil ka talaga nga kung perpailangatan mo ka. Pagkatinti Kagatin ka sa pata, lalak sa kwam. Sigurado kumamati sa ata, ano? matik ka talaga. Wala nakugit man ano. Panibago yan. Hey, atala yan. Taman. Giwan, asa kaman. Hindi ka siguro mananutan na si Ariko. Nay, nagpuskul nay. Ito na sa kumanatan talaga natibay ka. Mamasa na. Kanayo. Ito ka naman na. Ano nga gamitin mo rin yun? Lalay. Wala. Nabaw ya. Wala. Hinahangatan sa pumunta ng staw. Kalamagay, sabong kalamagay. Wow, di masahe. Ha? Maday! Pabura ka malat natin. Tiltil mo kalat na. Ha? May anay. Awanan. Lalo na si Pagay. Ayaw naman si Pagay kung madagtan. Ang karami ang makala ka na ayuda maun. Wala kang kalmao. Ay, kayo. Tumay ko na tayo ko ah. Pag-BBC niya. Ariko. Kaya mo raw. Hoy! Pati pag-uo. Tanawanay. Ha? Ang pwede naglaro ng solo si Danay. Ako akin nay. Wala. Wanit tuyan. Yan, kabula tayo. Lagsin tayo. Jai, pantara jai, parparing ato jai. Oh, dagdagan tayo pa. Nakabasit pa lang Ano kayo? Sige, habang magbag na tayo kung galala tayo pa lang ah. Supay ah. Timbaba. Baga po na ito. Tipo na. Panuno na sika. Hmm. Mas kurnay kong taraw. Kapag Wala pang gamita. kapoy ka mo tinamisin niya. Ano na tayo ma? Kumputer ko. Di mo na mausarata. Hey! Ang buti pangyasaam kung tar. Yan lang. Ay, bulang di ba? Yak. Nakalangan natin yun. Ni. Oh, pa makita to eh. Sumisik ka kita Marquito na.
Yan, ne? Batik, ne? May mesa, batik. Pare, basta damahan na kita. Dito pa pa kami, nagbatak kayo mo. Alam mo. Tani. Take it. Ano ta? Ulag ka tayo. Yan eh, kapagayan. Yan, kapagayan din eh. Nag-sprayan. Badik. Itikit din. Ya, jadi nih, itu jangan. Ito. Ne, kita mo daw na eh. Batik na ako. Arya ka puntan. Karawang pelan. Kami dulu pa talaga. Naman na kayo mo. Ano eh, nakadupay niya. Doktor tayo pa si tata. Nagrarawat kayong mga bisig yun. Pay ako. Oh, pay mo kayong karga na ako. Dek, nawal ka mo ito yun. Umot si maala. Ay, kara. Apay, nagpiksa nagtunan. Lumanon pa titi. Kulong tinay. May samot. Baday. Kaya po. Kita mo alim sa'yo po. At kikita mo na eh. Namang lakaman ka mo. Eh, pinigtag si Nagaway. Manglalakan. Direct ko na eh. Pagtulay. Tunay ah. Ariko. Nakatong sako doon. Sa mata na dyan, nakailagaro din, makakita pa eh. Ay, Kabang panluwagan na pilanganan. Jay. Jay. Bukak. yo. Nagpilag tao. Yan. Ang layo mo nga. Igga man natin Arya ka. Dahil. Dan. Nyorok. Oh, tinay. Bigayin tayo tinay. Yak tila na kaya nga bingay. Bay, Una, api. Magbalimay. Nagadutay nga nagalan eh. no kwan, paminsan na yun. Pati, bingayin tayo tuyan. Sige. Taulugay. Timba ka tao. Ano nga timbak katag, digising ka. Dalaga na. Tingay mo. Ika. Ilang ma, Pati, nga binilang ito. Tukan. tampaw, Ina. ang patimbangan niya. Pag, Kanya ka tao. nakadumot ang bingay. Kumpa siya kag bingay. Tumpok. Lakay na ka nakagulgulang ako. Nakalumigin niya na eh. Times 2 mata ka mo na eh. Tuwan. Siya mo tika kadwatin na nga naalat to eh. Kanya matandem siya eh. Eh, hindi mo pantay. Hindi mo ati bingay ko. Na yung nakadayin ta, tika grilay. Bila na nagbasi na eh. Tungpay. Bati kay grilitan, ninayaw na ka. Gulat na ato ka man eh. Bati, basi lang nga to. Kanyam lang atan. Ha? Kanyam lang tayo. Inka, direkta kanya yun. Ano kaya yun? Laka kami natan. Kusi mga bimbingay ato ilakayaw. Nayon na kaon. Tadi ka grilay. Yawid ka ito kanya. Patagan pwede ano yun, punin mo ito yung ayaw. Tapos may bus mo ato, may mesa mo lamangan. Bati, kaya kay busin na to. Apay, masulot na pamami nato ka mangipon mo. Wan! Yan lagi. Patawat na No, di yung kahit kailan nata, lahat pa. Mati ako. Yan, babae na ata. Yan. Nagpapatapin na kanyak na eh. Ano yun? Apay, pinilek, madimag. Ito pa yan. Sabali bingay na ato. Dapat timbangan tayo kasi ko. Matimbangan tayo, ako tanaw. Sila makatultok. Pala matin nalakay mo. Madita ka tukad katuan, palukan min tulatan. Dalat sa kanyayo may sakto ang pizza eh. Kulang mo eh. May samlatan Kaya kanya yatan. Yay. Mata babat tayo. Kinya. Makita mo lang. Ay, kalkan. Papanan tayo pa eh. Bang kami pa kala ha. Kaya kayo na. Pangmayat. Turang ka namin ate, bagsikat ako, kumpito katan. Kami may isa magbibiyak. Muna ako. Ano tayo sa Hindi ka rin galat yung ata. Kanya kata sa ako. Pati sa ako, imo Ay, ko mo. Igdim ko tataya daw eh. Imo matin nalakayo. Kabilang may pila kumaga. Ano kung ngipon nang. Ipon na tayo mata mo. Pagod ka lang kumamot ah.
Ano kaya yung pinag-alagala kay bay? Gala kami pa nga talaga ah. Nagawin doon. Yo, dadyan. Talaga gawit ako na. Hey, Galan. Magsugod ko ba? Una. Huwag ka matang, iwan mo ka, pinakaraw ko. Mga